Tas may sugat eh. Matay na. Matay. Ayun, hilo. Uy. Yan, huli na naman. Kinagat po. Fishing. So nandito na naman, nagbabalik ang mga ka-fishing. Ayan. So ayan guys, nandito tayo sa San Luis. Ayan, San Luis Bridge, tulay. Ayan, tulay. Ayan, malakas yung agos ngayon. Bumabaha kasi bumabagyo. Kahit bumabagyo, walang makakapigil sa amin. Bagyo lang siya, mamimingwit kami. Ayan. So pupunta kami sa San Simon. Doon kami mamimingwit. Dumaan lang kami dito kasi may iniintay kami mga kasama natin. So ayan, yung mga kasama natin, papakita ko sa inyo. So ayan guys, yung mga kasama natin. Ayan. Bulate, no? Yan o. Ano? Ready na. Hanap natin bulate. Natin pain. So may iniintay pa tayo. Pangmalakasan. Pangmalakasan. Tagal. Putsang gala. Makikita nyo mamaya. So ayan guys, nakarating na tayo dito sa spot natin. Dito sa San Simon. Ayan. So ayan mga kasama natin. Tumimingwit na. Ayan. Ayan po yung pwesto. Hello. Andito tayo ngayon sa spot na to. Hindi ko masabi kung anong lugar ito, pero bahala na kung bibigyan kami ng biyaya ng ilog. Maraming salamat po, pero stay kayo dyan mga guys. Sa tingin ko meron eh. Ang dami nagpaparamdam eh, kaya alam nyo na. Sana bigyan tayo. Sana nga. Ayan. Si Papa Bimbi Mix Vlog. Ayan pa. Pre, Hey. anong masasabi mo? Ewan ko. Ayun na, wala. Kaya nga mo eh, ano? So yun guys, stipot muna kayo dyan. Oh, laki. Oh. Uy! Kanduli. Kahuli si brother. Ayan. Laki oh. Dolphin. Kanduli. So ayan guys, nakahuli yung kasama natin. Parang pating ka din. Dolphin. Parang pating. Ayan, laki. Shoot. May ano rin to, no? Palaban nga. Sana all, nakahuli na. 1-0. Pangmalakasan. Pangmalakasan. Parang hito ano? Ano rin? Nangiipit din. Parang nagbibiro nga lang eh. Sana all. So yun guys, lumipat kami ng ano namin, spot. Kasi sobrang lakas ng agos doon sa San Simon. So nandito kami sa ano, Santa Monica. Ayan. Ayan yung spot natin. Ganda. Maganda nga, baka wala naman tayong huli. Patay. Ayan, naka-reel yan. So yan guys, tipot muna kayo. Ano meron? So guys, ang daming igat dito sa daanan. Yan. Yung huli namin, ang dami na. Yan. 4 na pirasong igat, dalawang 4 malaking na pirasong igat. gurami. Lalaking gurami. 3 fingers ng gramo. Ay, gramo. Gurami. Yan, dami na oh. Hindi ko na videoan kanina guys. Sobrang
Sobrang nakakatawa sana. Huli, gurami guys. Naging karate kita to. Ang laki. Laki. Ito mas malaki. Yun, mas malaki nga. Nahuli mo rin? Yung nakahuli, maliit. Asan yung pami? Meron pa dyan, meron pa dyan. Igat ba yun? Ha? Ano ba na igat yun? Yung kulay brown na yun? Hindi ko alam pre. Ano igat ka yata? Igat pre. Pre, may marami tayong igat. Pero, uwi pre. Hindi, meron dyan oh. Ayun oh, yung pabigat na yan oh, meron yan. Saan ba? Yan. Meron yan sa gilid. Ito? Mayroon pa Oh, dyan. pre sa kabila. Meron yun. Yung dati yan. Hindi, ito yung dati pre. Meron pa nga dyan eh, sa gilid na yan oh. Dyan oh. Dyan sa gilid na yan, meron dyan. Yan, ganyan lang. Hindi lang kumakagat. Yan, malapit yung hayop na yan. Hindi mo na ano pre. Kita dito. Nangangarati ka pala ng isda pre. Kita mo yan? Nakabidyo. Hindi nga eh, nagulat nga ako sa ginawa. Alam mo ha? Lumalabas. Uy, Huli na. Hindi ko kukunin. Ano ito? Karating ko naman. May sugat sa bibig yun yung nakawala natin kanina. Karating ko na lang. dali mo na dito na banda. Huwag ko nang iano sa Ayan na. sa butas. May sugat eh. Matay na. Matay. Ayun, hilo. Hilo. Uy. Mahilos na hilo. Sana all. May instinct ako. Ang galing. Patay ka. Dami na niyan ah. Ito yung maka ano yata isang balde. Damihan natin. Ayun natin uwi. Tayo uwi. Diyan, meron dyan eh. Kita ko nga anak eh. Andiyan siya. Sabi ko na ako. Malapit lang. Ano ko? Nalabo na yung camera ko. Yun. Yun, huli. Karatingin mo. Yan, huli na naman. Kinagat po. Kinagat talaga. Tapos biglang pumasok sa bunganga mo na po. Yan, huli guys. Huli. Yun o. May isa pa? May ano? Makakuha yun pre. Tawag dito yung... Susukin natin. Hindi. Sa ulo. Hindi. Durog mo lang yung ulit. Tinidor. Tinidor yan. Patay. Surondot. Meron pa yata dun eh. Oo, huwag mong kakagatin. Baka pumasok sa bibig mo yan. Mabubuntis ka dyan. Uy. Likod. Likod. Hindi. Sa ulo dapat. Ayan o. Putang ina mo. Kaya mo ba? Kaya pa, buhay pa eh. Baka angas tong mga tao na to ah. Nangangain ng ano eh. Pakikuha ng kutsilyo ko pre. Sa ano? Para hindi siya na ano. Silyo na. Tatanggalin na sima. Saan ba? Ayun.
Ayan. Oh, alin ba yun? Kamay ba o tali? Yan, putulin mo na yung bunga nga. Dahan lang, di. Huwag mo ano. Matalim yan. Yan, hop. Oop. Para makuha, hindi na ako maglulugtong pa. Gagawa na sila. Sige pre, lawan mo si JR. Meron din, meron pa yung dalawa pa. Pakita ko, tatlo ulo na alam ba? Dalawa nga. Oh, gulata sa akin. Tingnan lang, may ilaw dito banda. Pakatapin mo yun. Tapos diwas mo ng konti ng pagkain. Ay, puta na po. Wala pa eh. Wala rin pa. Ha? Konti lang yung bulatin. Para hindi nagkakakot. Nakakadami mo. Busog agad yun. Ang dami nga ng bulatin. Tanggalin taga. Iwain mo na. Yan, huli. Makutot na naman. Suntukin mo. Ayan o. Suntukin mo. Hindi ko alam yan. Ano ba? Dito pre, lagay mo na dito pre. Oh, Suntukin mo. suntukin kita. Ay, hindi pwede to. Hey, oh, ano? Nakalaglag to. Dito. Tatapon dyan. Tusukin mo Kuya Bibi sa ulo. Yung parang hindi ano, para hindi. Ang ganda ng pagkasabit pala ko. Muntik na sa mukha. Pre, sakto-sakto Dami, yung no? pagkasabit niya, no? Ayaw kumain eh. Yan. Tuloy. Tuloy. Discarding dudong yun. Ako lang nakakagawa dati no, pero ngayon. Ang kunat pala niya, kaya pala hindi makawala eh. Tapos, paglulutuin yan, ano ng Abo. hindi. Yung ano, mainit na tubig. Oo. Maduguin to. Magkaano yan, magbabalat yan. Kapag maano ng mainit na tubig. Grabe. Ang hirap. Oh, Yung ano, cutter mo pre. ang hirap. Tanggal mo. Cutter. Hindi, ito na, huwag na. Ito na lang, cutter na lang. Para di ko na lang. Hindi aso. Tigas. Teka lang. Ang tigas. Na. Ganun pala yung technique nun pag ayaw kumagat. Ang ina, 2 kilo na may. Buti nga, nasyambahan mo eh. Guys, Malakas yung pagkano ko kaya tumatig din na nakagat. sa daanan kami. Dumadaan kami dito. Kita namin na maraming isda. Kaya, ayun. Nanghuli na kami. Hindi, mamaya, Time picture check mo yun. guys. Picture mo lang, PR natin. 12:11 12:11 na guys. Ang dami na naming nahuli. Yan o. Grabe. 2 kilo na ito mahigit. Ito, gagawa pa ako ng isang... Ayan guys, gagawa pa ng ano kasi napuputol. Yan. Napuputol. Si Dudong Fishing Vlog. Ayan. Kasi Papa Baby Mix Vlog. Ayan. Grabe. Shout out sa'yo Glenn. Umuwi ka agad. Ano pre? Ano meron?
Uy, yun, huli. Huli. Grabe oh. Pangpokpok pre. Yung cutter mo, putulin natin. Ayun. Putulin mo yung huli niya kasi. Yun. Isa pa? Putulin na natin yung ulo. Ang galing ng huli niya. Saan yung ano yun? Yung taga. Diyan sa loob. Mapuputol yun. Ayun. Hindi. Siguro yan, dumadaan. Putulin mo yung ulo. So, nasa dalawang kilo na. 3 kilo na. Dito yun lang. Baha po kasi, kaya ano sila, lagsisila. Malay mo na kayo sapakan yan. Opo, umapaw po kasi yung ano. Kaya sapa. Galing po kami doon sa ano, nung pipishing kami, nagbablog po eh. Tanda na, kala ko naman sabunan ako. Sige. Okay. Kanya mo rin. Ito pa rin, pinutol ko yung isa, nakakuha din ako. Putulin na natin. Dito no. Malaki yan. Kino mo, bro. Saan yung ulo? Grabe. Kamay mo pre ha. Madali. Ay, Ay, grabe ang lakas. Dahan-dahan lang, huwag mo magmamadali kasi magpara di tayo Ang laki na. yun. Siya yung pinakamalaki to. Ito yung pinakamalaki to. Oh, yan. Kasi matigas ko. Sige. Ah? Oo nga, may. Puri. Kaso sumabay ito eh. May dalag din yun. ano pre? Hawakan mo na pre. Kasi Mapuputol na yan. sige. Ngayon, may paghati-hatian tayo kasi marami masyado. Diba? Dami no. Malapit na mapuno yung ano. Kahit umaga tayo umuwi nito. Wala akong paki. Mapagalitan ako na asawa ko. Alis, nag-enjoy ako. Ay, puta! Ah, nagat. First time. Nagat. Tingnan ito pre. Uy, yun. Yun, laki. Laki pre. Sana all. Putol-putol. Ay, hindi na. Putulin lang na natin. Pasasan mo lang yun. Walang tubo ah. Pwede na matatanggal yun. Dami na pre. Dami ko dito. Dito na lang tayo babalik to. Bebe. Huli naman. Laki oh. Ito na yung pinakamalaki. Hindi ka talaga papatalo ah. Baka huli kami ngayon nito. Mas malaki ba? Lugi kami sa ilaw eh. Tuloy natin. So,
So ayan guys yung huli. 2, 4, 6, 8. Suta, dami. Yung malupad sa ilalim din. Ha? Sinira ng mga ligo. 9. Grabe, napakadaming bigat. Dami. Kita ko. 10. Putang ina, dami. 11. 12. Baby. Yun o. Huling Yan, biyar yan. Grabe oh. Yun oh. Lalaki na ano. Gurami. Ano yun? Ano yan? Ano yung itlog ba yan? Ano yun sa pain yan? Pati baby. Nadamay. Dami oh. Sana all. Hindi man nagtagumpay. Yan. Yan, buhay pa. Ayan. Kuhang-kuha ka. Dami. Pipiritong muna. Pakuluan mo muna. Labasan na. Uy, dami. Huli yung isa. Hindi. Hayaan muna natin pahinga muna tayo. Luminaw. Para luminaw yan. Luminaw siya. Huli. Luminaw. Uy, Dalag. dalag. Uy, Oh, dalag yung kumagat. yan, pwede na yan. Korente ito ni Kuya. Doon. Ano yan? Oo, mahina. Nakorente ito. Ano yan? Oo nga no. Nahuli ata yan. Gigising na siya. Nahuli. Nakuha yung ano? Yung dalag? Hello. Hindi ko pa ito. Labas. Palabas. Dito. Doon. Dami. Kaputo yun. Sana all. Oh. Huli mo? Ano yan? Bigat? Huli. Pangat mo. Bigat po, ang dami. Nasa 3 kilo siguro yan. Hindi na kinakain. Kinakain na. Yan na. Alik, kasi yung taga nito. Isabit ko muna. Hindi na. Manso. Hindi, isabit ko para sure. Patay na to. Patay na. Yun oh. Kinakain sa amin dito. Ah, kaya pala. Mas marami doon? Ano po, adobo sa gata, masarap po ito. Ito, ang dami na kayo. Dami na oh. Grabe no. Biwas nyo. Yan, may huli na naman. Biwas mo. Lalo man taga eh. Wala na pain pre, babalik mo pa yan. Ha? Pahayan na mo muna yun, walang pahayan. Ito. Biwasin mo pre, ito. Ano mo, salvage mo. Putang ina. Naka-video yun ha. Huli. Ano yan? Pahina na yung ilaw pre. Grabe naman itong... Hawakan mo na pre. Hawakan. Ano yun mo na, sikpawin mo na. Ay, sikpawin. Yan o, lalaki.
Baboy pa yan. Marami. Dinadakma ko lang. Mali. Ano? Walo. Pinakalawa na nga ako eh. Sakit, tarik. Nagagawan pa ang dalawa. May sugat yung kamay ko, gago. Ayun pa. What's in ring? Ayun. Laki ko. Ayan o. Wala naman. Ito. Nakakuha. Mamo. Tumalon. Tumalon siya. Dito nga pala, tingnan natin. Ay, ito kumain tata. Yan ang ilon. Gawa ko po. Boleh. Boleh. Tara. Marami na tayong pagkanan dyan. Kaya ibawi isa, piraso lang sa atin, okay na eh. So, ayun guys. Nakauwi na kami. So, time check. 3:01. Ay. 3:01. 3:01 ng maga na. 3:01 AM. So, ayan. So, pinaghati-hatian na namin sa 4 yung nahuli namin. Kaya kumuha lang ako ng 3 igat. Yan, bukas ko na lilinisin to. Malalaki rin yan. Ayan guys. Niyelo ko muna, bukas ko na lilinisan. So bukas na naman guys. So guys, kapag maglilinis pala kayo ng igat, lagyan nyo lang ng mainit na tubig. Ayan, katulad nyan. Yung isa tapos na, nabalatan ko na. Ayan o, wala lang dulas. Ayan o, kapag malagyan mo na ng mainit na tubig to, wala nang dulas, gaganunin mo lang, tanggal na lahat yung dulas nyo. At tulad nito, ayan o, hugasan mo lang yan, mawala na yung dulas nyo. Siyempre guys, hiwain nyo yung sa gitna, ayan. Para matanggal yung bituka. Ayan o, linis o. Yan. So, yan lang guys. Siyempre po, lagyan natin suka at asin. Yan. Asin.
mamaya-maya piprituin natin. Ayan guys, piprituin na natin guys. Ayan. Ayan guys, luto na yung igat. Pinirito lang natin. Ayan, ang dami oh. Mga 3 tao na makakaubos nito. Eh, dalawa lang kami sa asawa ko. Sobra-sobra na to. Kaya yung iba, dadaling ko sa SM. Babaon ko. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Like and share and subscribe. And comment. And kung sino yung magpa-shoutout dyan, nag-comment na. Yun lang. Thank you po. Bye-bye.